down there to get your bin and it's still full. Good morning, ito pala yung problema ng gulong ko. Ayan, mayroon tayong tumutunog sa loob. Down there to get your bin and it's still full. Tapos, pag iniikot mo siya, parang napupunta lang siya sa taas. Tapos, tutunog siya. Di ko alam kung paano napunta sa loob yun. Tapos, nung kakaikot ko, yan no, parang wala na siya. Biglang nawala. Ano kaya problema nito? Tapos, inangat ko lang muna siya para tingnan ko kung maayos ko. Pero nung nawala, yan, okay na siya. Tapos meron Customer nga states akong there's a rattle on the napanood front end sa of this Mercedes. TikTok. Ito, tingnan nyo. Yan, kapares din ng problema ko. Ayun, kapag tinatap niya, nasa loob. Ngayon, binuksan niya. Nakita niya ngayon yung problema, yung umaalog sa gulong niya, yung nag-iingay. Bunch of zip ties. Ayun, nakita niya. Sa case So what's naman going sa on here kanya, is this yun, tire yung was replaced by a tawag big dyan box pala store is recently, yung and they must have sensor. broken the sensor when they were mounting or dismounting the old tires, and yun. they Kaya just naisip decided ko, to ganun din yung strap the sensor problema to nung the sa wheel. gulong ko. Obviously, it didn't So work, ngayon, so it fell nagpatulong out, ako sa isang and it kaibigan became a rock tumbler. para And you see masolusyonan how yung problema ko this sa thing is gulong. just Ito, polished manoorin on nyo. all corners from rotating inside there. Let's go! Morning, nandito kami kay Tatay Ben. Papaayos ko yung gulong ko. Ay, minsan wala ang tunog, oh. O nakaraan, mayroong tunog, eh. Tingnan namin kung ano yung problema. Dali mo nga. Papaan na rin? Iya. Hindi na mapantay yan. Sige, kami mo. Primera. Oh. Hindi na mapantay. Grabe. Mana turun ba? Ano tunog? Hindi ka mo kaya park mo. Ganyan nga din nung ano eh, yung binibidyo ko. Kung ikot ko, lumalabok. Tapos nung ikot ka ng ikot, bigla nawala. Naipitak. Toyota. Head to Rover. New day for the songs faster. Star 101. Little ditty about Jan, two raccoon kids growing up in the heartland. Jackie gonna be, oh, May nakapag ko naman. May marami meron na. No. Yung karugtong dito sa loob. Hindi.
Nasaan ba? Hindi ka naman. Kung yung tunog sa video, hindi makikita mo na dyan kung lahat. Ano yung bearing? Kanina pa lang pag alis ko natunog eh. Nasa ba kayo na? Oo, yun nga yung pag alis ko. Yung wala yung tunog. Hindi dyan. Delikado tayo. Naka-bearing na ito. Hindi yan. Kaya nagagalit ng tutulog yan. May naibig na ba? Natakot yata sa ito. Natakot kay tatay. Linisan lang natin. Linisan lang natin. Maulog na eh. Hindi, baka yung kalipat lang dito. Yung kalipat. Kasi yung napanood ko naman din sa video, sa kanya naman may sensor yung sa ano niya, sa gulong. Yun naman ang na baklas. Ito yung sensor niya. Ayan. Ano yung sensor mo niya? Ano pala? Linisan natin pagka hindi natin yung sensor. Yung binidyo ko ganyan din eh, nangat ko muna. Kasi ikot ko, nakatunog ko rin. Tapos nung ikot ko ng ikot, bigla na wala. At yung pag-atras ko ulit, ano nga. Hindi, iba naman yung tunog niya eh, hindi naman pag-skis eh. Kalansing eh. Alam mo yung pag-empty na yung parang yung pag yung spray paint, di ba pag wala ng laman, inaalog na doon sa loob. Ayun. Pag inikot mo sa pataas, siya parang nalabag. Kaya lang natin, nakikita natin po siya ito. Matagal pa naman, mararamdaman pagka may limitaw pa rin sa itong nagsuwit. Wala namang nag-visit na grasa pa. Ano na yun? 50 plus na. Ayun. Yan. Yan. Wala sa pulo. Ano yan? Dali. Nasa loob na. May kanina na. Bato! Bato? Ayan ah. Saan tayo? Yan, tinan mo dyan. Video natin. Ito lang sa may rotor dito. Ito yung bato. Bato daw, bato. Teka. Alam mo yung bato na yan? Ayun ang bato. Dali. Ayun may bato. Sabi ko na nga ba eh. Ayun ang umiikot. Pagka Sabi ko na nga ba eh. tanggalin na rin yan, makikita mo na. Dali na, bato pala, bato, bato. Pero wala sa loob ng gulong. Sabi ko na nakanuhan eh. Nasinisan eh. Ang ingay kaya niyan. Oo, kasi hindi makawala kasi yan. Ito yung bato. Tama yung ano ko, yung dumaan kami doon sa may nag-ispalto. Nagdaan namin, daming talsikan sa ilalim. So, ito yung ano, yung problema, bato.
Ay, ulo mo, baka matamaan. Ah, Baka makasintog ka dyan. lagyan natin may safety. Baka may kumawit sa ulo mo. Hindi, baka... Neutral mo. Kabila naman tayo. Neutral. Kaya na yan. Yun, parang bago na. Oo. Gumanda yun. Yun. Tab. Bago na. Kabila. Tayo sa kabila. Subukan mo i-cambio. Pero hindi mo kung tapakan ng preno. Ano ba tayo? I-cambio mo lang. Drive. Agad. Parang bago ah. Ano pa yun? Yung ligaya ng una, picture ko eh.
Road test na, road test. Ayos, road test na lang. Road test kami, tatay. Ay, naka, inom na pala. Ano. Tayo daan tayo ng McDo. Bili tayo merienda. Hindi na. Ha? Ba't di ka nung kumakain ng McDo? Bawal ang McDo. KFC. Ganito yung gusto kong bilan, no? Isa lang yung ganito, yung tatlo wala. Wala akong mabili rito kahit sa online. Tareker. Hindi ko pa na-try ito. Hindi malalim yung ano niya. Sakto lang siya. Mararamdaman mo ng pagkaan.
may bus eh. Mga bus stop. Yan ang ano niya eh. Yung ruta niya. Ah, ito yung bus stop. Sabi na. Ito yung may bahay dyan. Dyan mismo sa tapat niya. Dalawang hanggang mayroon pa yan eh. Ayos. Wala naman tunog. Makamay pa. Okay, tatay yan pag may preno mo, eh, umiingay. Pasyal mo pag ano. Tapos yung ano nga niya, yung problema natin, ewan ko kung sa throttle nga lang yun. Pagpili, pagka, di ba may minor ka, di ba, sa stoplight. Tulog. Bili ka ng ano, carburetor cleaner ng pagkano. Meron nga akong Throttle body? may throttle, ano yan eh, throttle carby cleaner. Throttle body. Yeah. Very good. Galing Tatay Benny ah. Tatay. Ayos, ayos. Ayos na, wala nang problema. Galing Tatay Benny. Tay, thank you tay. Salamat.